Mas madali akong mag-adjust ng ganito. So ngayon bubuksan ko na. So ayan po guys, bubuksan ko na pa itong PV na ito na equalizer, kasi marami nagsabi na ano to, kasi nabili ko lang to ng mura eh. Marami nagsabi na pangit daw yung loob nito, mga cheap material. So nabili ko lang to ng mura, kaya ako to nabili kasi fan din ako ng fan ng PV kasi marami akong PV na gamit, pero ito mura kasi, kaya kailangan ko din ng equalizer na graphics equalizer, kasi puro digital yung mga equalizer ko eh. Mas maganda tong mas madali akong mag-adjust ng ganito. So ngayon bubuksan ko na. Manual mo nang gamit ko guys, kasi wala akong electric impact drill, di kaya electric drill. Meron ako electric drill, kaya lang masyadong malaki yan, hindi po tapos. Yan, natanggal ko na po yung mga screw. Tanggalin natin yung cover. Surprise! Okay naman ito. Ito. Kailangan pa lang tanggalin ito, screw na to. Kasama pala sa chassis ito. Ayan, cover sa taas. Surprise! Isa pa pala dito. Naku. Ayan. Ang linis-linis na. Tingnan nyo. Parang may parang pang party club dito sa gitna eh. Walang laman. Dito. Tapos maliit na transformer. Nandito yung mga pre-amp. Nandito na lahat. Wala dito. Sige natin. Tutukan natin. Ayan po. Masyadong malinis sa loob. Dito yung power supply. Tapos yan. Circuit ng power supply. Tapos dyan yung mga XLR connectors.
AC. Kaliit ng transformer, oh. Parang 500 mAh lang siguro yan. Ayan, nakita ko na. Totoo pa lang sinasabi nila, mga ano daw, cheap daw yung laman base sa nag-comment ng ano ko, una kong upload nito. Ayan. Pero nagustuhan ko lang dito, hindi siya maingay, walang distortion, kasi isa din siguro dito sa adjustment ko. Hindi kasi masyadong mataas yung mga ano ko, yan o, hindi ko tinaasan masyado, parang ka-level lang ng standard na ano, flat na level. Pero kung ako naman katanungin, okay na to sa akin, kaysa bibili ako ng mahal. Wala na akong pambili ng mahal. Ito lang nabili ko dito sa Pilipinas. Nung nag-abroad ba ako, yung mga gamit ko galing sa labas, sa Japan. Ito ang nabili ko dito, amplifier na Tusonra at saka itong PV na Class A. Ayan, makita na natin guys. Excited din ako makita ito eh. So yan. Meron mga problema sa overheat eh. Ito, overheat kasi ayan o, maluwang. Siguro kahit hindi to branded, ewan ko lang, hindi ko rin narinig yung totoong ano nito, yung original, yung authentic. Sa akin okay lang naman, kasi marami, hindi lang ito yung processor ko. Pag maraming processor, maraming nakakatulong, mas maraming ano, nakakatulong para mapaganda yung ano natin, yung input para papuntang amplifier. Pero sa akin, okay na sa akin, kasi yung kailangan ko lang naman i-adjust dito eh, dito yung sa high, banda dito, kasi parang mas klaro yung ano, detalye ng high, tapos hindi masyadong malakas. Tapos dito kunting bass lang naman, higher mid dito. So kung akong tatanungin, kung walang masyadong budget, okay na to, magana naman eh. Pero kung masilan ka talaga, tapos maraming budget, doon na tayo sa mas sa authentic. Binili ko na ito kasi kailangan ko ng graphic equalizer na analog, hindi yung digital. Mas nahihirapan ako dun sa ano eh, sa crossover. Kakaano ko lang eh, bago lang akong nasanay sa pag-adjust nun. Ayan, salamat po. Ayan, nabuksan ko na po. Komento lang po kung anong masasabi nyo dito. Salamat.
forever, kaya ginawa ko. Sa totoo lang, hindi ako masaya sa kama sa'yo. Hindi lang sa, hindi ka marunong magdala sa kama. Hindi ko sa'yo. Wow! Barangay istorya. Sa totoong istorya. Hindi mo ba na-feel yun? Nung ginagawa ko sa'yo? Hindi ka ba nang